Hello, survivor. I'm back. Baka lumabas na yung panglima kung meron. O nga, lumabas na yung panglimang anak niya. Hi, survivor. Panglima na yan. Congrats. Ayaw gaw so dia kay ang iro mo dool. Dinidilaan mo. Anak mo. Survivor. Yung panglima, oh. Hi. Ayaw dool dili dapit ha kay Dami mo na anak, survivor, ha? 5 na. Iktong yun mo. Amo dool dili kang tagiyara. Dito ko lang siya pinanganak sa lugar na to, maliit na lugar. Ito yung stock room ko. Lalagyan ng mga soft drinks para sa paninda ko. Ito uling para sa barbecue ko. Dito ko siya nilagay kasi wala masyadong bata dito. Takot kasi ako na baka makakagat siya. Survivor, 5 na anak mo. 5 na anak ni Survivor. Congrats! Hintayin mo, Survivor, ha? Baka may pang-6. Sige, Survivor, ha? Habang naghihintay ako na anak na talaga sa panghuli Survivor, nagluluto muna ako. Daing na bangos, meron ako naluto na. Okay, hintayin ko lang. Tingin tayo sa labas, anong nangyayari. Ito pala labas. Yung anak ng Survivor, yung isa. Happy! Tingnan nyo. Hi, Happy! Nanganak na yung mama mo. 5 na yung kapatid mo. Hi, Happy! Sige, Happy, bye-bye! Humingi